trabahador ng isang warehouse sa Valenzuela na bigla na lang hinimatay habang nasa trabaho. Alam mo ba, Lord, sabi ng mga katrabaho niya mukhang sinaniban ng masamang elemento ang kanilang kasama. Sinaniban. Pero Chang Margs, duda raw sa kwento na yan ang mismong kaanak ng trabahador. Kung bakit umaaksyon si Gary De Leon. Kuha ito noong huling pumasok si Rolando, di niya tunay na pangalan, sa pinagtatrabahoang imbakan ng scrap materials sa Valenzuela noong Miyerkules ng umaga. Masigla pa siyang nagparoot parito at binubuhat ang malalaki at mabibigat na materyales sa loob ng warehouse. Pero habang nagbubuhat si Rolando sa dulong bahagi ng gusali, bigla na lang siyang bumagsak. Nagkagulo ang kanyang mga kasama at agad siyang binuhat para dalhin sa ospital. Ayon sa isang nagbuhat sa kanyang si Jeremy, halos wala na kasi silang maramdamang pulso kay Rolando. Lampa na talaga Laylay na talaga Hindi na siya makahinga Mahina ang titig ng pulso Pero nang palabas na sila ng gusali, biglang nagising si Rolando. Pinainom siya ng tubig ng mga katrabaho, pero bigla siyang tila ng isay. Pagkatapos, ay kung ano-ano na raw ang kanyang sinasabi. Iuwi niyo ako dun sa bahay ko. Ayaw ko dyan, sabi niya. Tapos, hindi namin iuwi. Tapos nung nagalit, gusto niya daw ako kukunin. Sabi niya, kung hindi niyo ako iuwi, kukunin ko ito. Sabi niya, dadalaw lang kami doon. Paano yan? Hindi natakot din ako. Mismong driver na raw ng truck na pinakiusapan nilang magatid kay Rolando sa ospital ang nagsabing sa albularyo na lang niya ito itakbo. Tila may kakaibang lakas na raw kasing biglang bumalot kay Rolando. Nung dinidikitan ng rosaryo, ayun, talagang lumalaban siya. Muntik niya pong mabali itong isang kamay ko Malakas ba? Oo, malakas nga kanina. Hindi ko nga makayanan to. Sa albularyo, sinabi nga raw ng mga katrabaho ni Rolando na mayroon siyang ginalit na hindi nakikitang elemento habang nasa trabaho. May nasagid daw doon sa nagtrabaho niya doon sa gilid daw. May nabagsakan daw, kaya nagalit. Kaya sinusundan siya. Inabutan na namin si Rolando na nagpapahinga at tila nahimasmasan na sa loob ng pabrika. Pero ramdam pa rin daw niya ang kaba sa kanyang nakita sa dulong bahagi ng gusaling kanyang pinagtatrabahuan. Pero yung pagka-pangatlong buhat ko po, doon po ako nagulat ba't ng kaliwa ko. Pagkaakyat ko doon sa bandang kabilang inaakyatan ko po na plastic, tumakbo po ako bigla. Ginanyan ko po yung styrofoam sa likod ko. Doon po ako kaya sinabi ko po doon kay ate, nagano po ako kasi nakikita ko nga po yung ganun na Ano yung nakita mo? Yun nga po yung kulay puti na yun. Na lumulutang, hindi po umapak na lumulutang lang po. Pero duda ang kanyang pinsan sa kwento. Madalas daw kasi talagang nahihimatay si Leonardo kapag ayaw niya ang ginagawang trabaho. Maraming nangyari na yan sa kanya, yung pag-time na trabaho biglang himatay po siya. Pag-amin naman ni Rolando, nagplano talaga siya mag-half day bago nangyari ang umunay sanib. Pero nanindigan siyang totoo ang kanyang kinukwento. Magsabi po sana half day ako pero nahiya po ako kasi bago pa lang po ako, 2 araw pa lang po. Kaya pinilit ko na lang po. Umamin din si Rolando na nakaranas ng depresyon dahil sa paghihiwalay ng kanyang mga magulang noong pang mga bata sila. Nag po sa nanay at tatay ko nung malit kami nung nagkahiwalay po sila. Tapos yun po, kung hindi po sila nagano dati, hindi po sana kami ganito, hindi po kami magkahiwalay-walay magkapatid. Dahil dito, nagdesisyon ang kumpanya ni Rolando na pauwi na muna siya sa probinsya para makapagpahinga. Sinagot din nila ang pamasahe at baon ni Rolando pauwi. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.